So yun, what's up mga kabsat? Balik, Kwan. Diba nalilipid kami nila po nila princess dito? Ay, abot na yung tubig dito sa mga bato. Okay. Balik, papunta kami dun sa, Kwan guys, sa bundok. Sa may source ng tubig namin. Mag-ayos kami, dalawa kami ng baby ko. Kasi nung nakarang araw, umulan ng Kwan, medyo malakas dito sa amin. Na-wash out siguro dun sa puno ng hose namin, kaya yun ang ayusin namin. Bale, nandito na kami sa may hanging bridge. Mga kwan siguro guys, mga 45 minutes bago kami makarating doon. Medyo malayo-layo din kasi ito yung host natin guys, oh. Itong isa dito. Hanging bridge. Ito yata guys, oh, ito. Ay, ito pala yung host namin. Bale, kasama ko yung baby ko. Iiwan ko sana pero wala, nag-iiyak. Tara na. Hanging bridge. Ano masasabi mo sa kanila? Mag-hi ka na sa kanila. Ay, pupunta kami mag-aay sa bundok na tubig. Hindi So yun guys, bali inayos na pala ng mga pamangkin ko. Dito sila, nasa lubong namin. Yun sila. Dagomak to eh. Meron akong koma dito. Maga kayong punta. Saan nasira? Sa bongko. Sa puro. Naputol pa doon. Ay, lagi. May talo. Kaya may tala. Saan ko na kaya mga palaya? Doon din. Ito sa daan. Isa. Sak managalaw. Okay, Ito matin eh. Ako na. Yeah. Upo. Ewan mo muna. Kukuha tayo ng darat? Ha? Even na tayo. Eh, malara. Uy! Papa! Ibalik mo dyan o tumutulo. Papa! Dyan, sige balik mo. Papa! Papa, bakit wala nang nuts dito? Pinuuran na nila? Opo, kasi tataniman nila to. Papa, kung hawakin mo, nagpapagod na ako. Putulin na. Hindi ko pa ako lang. Hindi, kastanan. Sige. Ikom tema mo. Sa, madi mo na gamina. Dorehan mo na yung kakuerutan. Sige, kastanan. Sangguyo doon. Okay. Tara na yung Pat. Tara na. Opo. Ay, kunin mo yung protay mo dati. So ayan nga guys, bali hindi na kami natuloy kasi kan. Nakasalubong namin yung kan, yung mga pamangkin ko na kan. Sina Justin! Opo, pinuntahan na pala nila yung kan, tubig namin na inayos. Ayun, medyo pabalik na kami ngayon. Tapos, kukuha pa kami ng darat. Darat. Opo. Saan tayo kukuha dito? Kailangan ko kasi na kan guys ng ganagan, yung pagtataniman. Pagpupunlahan ng ano ba yun? Pechay. Uwi na kami guys. Medyo nasa 20 minutes na yata yung nalalakad namin. Lapit lang dito yun.
So yan guys, bali hindi ako natuloy na nagtingin ng tubig, kaya ako ito ang itutuloy natin ngayon, yung paglilinis dito sa garden natin dito sa likod bahay. Bali tatanggalin ko na itong mga kamote kasi maraming mga kuwan dito, mga kumakain ng tanim, katulad ng mga ito. Ito, ang dami nila. Bali ito, dito yung pinagbabahayan nila. Natanggalin natin para hindi na nila kainin yung mga bagong tanim natin. So yan guys, magtatanim tayo ng sili. Nalinisan na natin. Pero bago yon, tanggalin muna natin itong mga mga insekto. Birorokong. Tapon mo na yan, Mac. Oh, dami din ah. Hey, usakan ko pa. Ingay. Jeng, okay na yan. Isip ko, naka-play na yan. Walang kasi. Dito natin tatanim. Pero kaya si Papa nagtatanim. Kaya si Papa Tanim tayo ng sili. Tatanim daw si Papa ng sili. Nakikita ka ba ba? Pindutin ko yung red. Yan. Nakikita si Papa, oh. Ayun, nakikita ikaw pa. Ito, ikaw, oh. Dito nakatayo. Inaanyan mo na. Ahay. Yan, galing ko, no. Madami pang mumunan ni Papa. Bibili
3,000 yan. Bibigyan ko si Tato Uleng. Tignan ko nga ikaw. Tinting. Ayun, nakikita ka pa rin. Ingay mo naman dyan, hindi pwede ha. Nakikita ka pa. Akin na. Sige, awakin ko lang. Malayo pa ang pupuntahan pa? Paano yan? Sile? Opo. Tinanim ni mami yung sili, ma? Yan. Palitin ko sa... Dito lang yun. Papa, pinalit ko lang o ganito lang. Oo, kamay kasi naririnig ka nila. Ako, mag-guys ako. Ay guys, nagtatanim si Papa ng sili. Ayun si Papa nagtatanim ng sili. Ayun yung sili Ayun si Papa. Ayun si Papa. White casa si Papa, White casa si Papa, ang laki-laki mo. Tanim tayo ng sili guys. Bali, ilan lahat? Bilangin mo nga. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, 7. Uy, pindutin ko na. Tapos na? So guys, nakapagtanim tayo ng 7 sili ngayon. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pa ba? Bali, 7 sili guys. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Maganda dito guys kasi mataba yung lupa. Tapos dito gagawa ako mamaya ng punlaan ng pechay. Diyan banda riyan. Ano to? Damo yan, natanggalin mo. Damo to? Oo. Sige, Dito naman sa kabila guys, dito yung mga ang palaya dito. Bali, paakyat siya dito sa sa balag na dito sa taas. So yun guys, may ako dito, may nakita akong isang isang gabi. Itatanim natin. buntis. Papa, si Mama ang buntis. May tanim na ako dito, 2, pero dagdagan natin. Ayan. Hindi yan. Galyang yan. Ha? Galyang. Ayan? Opo, yung pang baboy yan. So yan guys, dito may tanim din akong mga palayan. Ako, tinira yata ng Sila. ng manok. Ako, pinalay kayo ng manok guys. Oh. Pahiram ha? 1, 2. Hindi na Sana hindi na ay na lang palayan ng ulan. Ayun. May balag din dito guys. Bali dito na akyatan ng ampalayan na tanim natin dito.
So nga guys, bali tinakluban ko lang sila kasi medyo maaraw pa, mainit pa. Tapos diniligan ko na din. Oh. Kasi medyo pan guys, biglang uminit. Kanina nagtanim ako guys, hindi ganito ka araw, kainit. Tapos ngayon biglang uminit ang pan. Medyo malakas, kaya baka malanta tong mga to. Nilagyan ko ng pan. Ng ito. Pan ng saging para silong lang nila. Tapos diniligan ko na din konti. So guys, bali dito sa gilid siguro mamayang hapon na siguro. Nagawa ko ng ng punlan ng pechay. Balang balak ko dito guys, dito sa taas na yung kwan. Ganitong kawayan yung pagtataniman ko ng kwan, pechay. Kasi marami kaming manok dito kasi pag dito sa baba sigurado yun ng manok. So kain din lang ng manok. Kaya balak ka dito. Ganito lang din siguro yung gagawin kong pagtamnan. Openan ko lang dito sa taas. Tapos dito ko lagyan ng lupa. Tapos dito ko tatamnan pagdating ng araw.